paglalakbay, dala ko ang lakas ng buong tibay ng damdamin, kaakibat ay panalangin. Sa aking paglalakbay, gabay ko ang iyong mga payo. Hindi susuko kahit anong pagsubok. Paglalakbay, paglalakbay, saan mang sulok ng mundo ako magtungo. Kahit saan mayroong Pilipino. Kumusta mga kaparo? Samahan niyo ako sa isang oras na diskusyon dito sa Marino Filipino TV. Hi! Magandang araw mga OFW, sea base at land base. Sa pangalan ni Doc Glenn Mark Blasquez, ito si Lumdina at ito ang Marino Filipino TV. Isang pagpupugay at pagsaludo sa lahat ng mga seafarers, lalo na mga women seafarers, hatid sa inyo ng Marino Filipino TV. Ngayong araw ay pag-uusapan natin kung ano ang mga trabaho na bagay lang sa mga kababaihan at ang issue ng gender equality at women empowerment sa maritime industry. Makakausap natin mamaya si Miss Merle San Pedro ng WIMAFIL, siyang presidente ng Women in Maritime Philippines. Pero bago yan, ay gusto ko munang pasalamatan ang Deck and Engine Seafarers Alliance na nagsishare ng ating Marino Filipino TV sa YouTube. Sana mag-subscribe kayo at i-share ito sa ating mga kaibigang seafarers. At magkakaroon din tayo ng Seafarers Convention sa October 4 and 5 sa SMX MOA. May booth dyan ng Marino Filipino TV with its original host ng show na ito. Nandun siya, si Doc Glenn Mark Blasquez. Ang SeaCon 2019, meron siyang Jobs Fair, Business Expo, Maritime Conference, at marami pang iba. Register for free at www.seacon.ph. Ano ang abangan dito sa Spear Cyber TV? Abangan ang Marino Filipino TV, hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. The latest maritime news and views. Ating mga overseas Filipino workers at syempre sa kanilang mga pamilya at sa ating mga Filipino seafarers. Abangan niyo po ang Marino Filipino TV. Syempre kasama po yan si Dr. Glenn Mark Blasquez. Maraming po salamat. Ako po si Nina Tadura ng ACT-CIS Party List. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. Abangan ang Marino Filipino TV. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Blasquez. Tanong at sagot. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. Mga paraan paano maging successful seafarer. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. Financial literacy program para sa pamilya ng mga seafarer. Abangan ang Marino Filipino TV. Abangan at suportahan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Blasquez. In the industry that once belonged only to men, ngayon ay may mga babaeng seafarers na nakikipagsabayan na sa kanila. Isa na dito si Michelle Arrojado, second engineer at kasalukuyang nasa laot, kaya hindi natin siya pwedeng makausap ng live or phone patch because of the time difference at work schedule niya. Siya ay ang original na the General's daughter. Panganay at amang general sa PMA ang nagtulak sa kanya para mag-aral sa MAAP o Maritime Academy of Asia and the Pacific. Kaibigan siya ng ating kasamang si Doc Glenn Mark Blasquez, host-producer ng Marino Filipino TV. Hello everyone, my name is Second Engineer Marie Arrojado in Ship Management. I would like to invite every one of you to watch Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez.
Hope all well. Thank you very much. Thank you so much, Miss Monique Arojado. Kung makikita ninyo sa mga pictures ni Second Engineer Arojado, siya lang ang tanging babaeng engineer sa kanyang sinasakyang cargo vessel, syempre assigned sa engine department. Si Second Engineer Arojado always wanted her father to be proud of her. At she said, the cadets who treated each other as brothers and sisters gave her the motivation to go ahead and strive harder to finish her course back then. 2010, nang matapos si Monique Arojado, the General's daughter, ang kursong BS Marine Transportation and Engineering na lalong ikinatuwa ng kanyang amang general na nasa military. Sa taglay na ganda at talino, makikita niyo naman sa mga pictures na pinapakita namin ngayon, hindi rin daw nahirapan makisama sa mga lalaking seafarers sa mga cargo vessels si Second Engineer Monique Arojado dahil na rin sa kanyang training at edukasyon na natapos sa MAAP. Si Second Engineer Arojado, isa sa patunay na kayang-kaya ng mga kababaihan na makipagsabayan sa mga barako sa barko. Hampas ng alon at tunos, hindi tina. Tuloy-tuloy ang paglalaya. Paglalakbay, paglalakbay, saan mang sulok ng mundo. Panoorin ang Marino Filipino TV, Sabado, 8 to 9 p.m. Balak nyo ba maging seafarer? Paano ba mag-apply ng trabaho sa barko? Routine daw ang trabaho dyan. Gising, kain, trabaho, tulog. Gano'n naman kasarap ang buhay seafarer? What a better way to earn thousands of dollars and travel the world for free. Aking paglalakbay, gabay ko ang iyong mga payo. Panoorin ang Marino Filipino TV, hosted by Dr. Glenmark Blasquez. Nagpunta rin ang Marino Filipino TV sa Philippine Association of Maritime Training Center Incorporated at nakausap natin si Professor Winifredo Sola, dating presidente ng PAMTCI or PAMC at ngayon ay training professor. Sinabi niya na may kakayahan naman talaga ang mga kababaihan na sumakay sa barko at magtrabaho at sa ngayon anya ay karamihan sa mga female seafarers makikita lamang sa mga passengers at cruise ship. Do you believe that women seafarers are at par with men o itong mga seamen in terms of working aboard the ship? Well, in terms of potential for good service on board ship, women could be at par, at the same level, or even surpass the men in terms of attitude, in terms of potential to serve, and in terms of getting acquainted or working with other people on board ship. Okay. So you mean, sir, those working in cruise ships lang, pero pagdating sa engine, deck, and ibang trabaho po sa barko, hindi po sila pwede? No, the women, physically, they are also equipped for service on board the cargo vessels. Except, of course, for the fact that they have monthly events, personal events, and things like that. And because we have seen a lot of master mariners who are female.
And most of them have actually qualified and they have actually performed very well on board ship. Paano po natin mahihikayat ang mga kababaihan na magtrabaho sa barko? Alam niyo naman, male-dominated ang industriyang ito. Yes, ang industry naman ay may natural attraction towards women. Because a lot of our Filipina girls are very interested in working on board ship. Talagang gusto nilang magtrabaho sa barko. Now, never mind na sometimes there are reports of sexual harassment. Sometimes there are reports of women getting sick more often than the men. But these are isolated cases. Yeah. So overall, yung physical makeup ng mga babae should not be a hindrance to working on board ship. So kailangan po single ang magtatrabaho kasi kung may asawa, baka po mabuntis tapos hindi nila alam pagsakay ng barko buntis pala sila, ganon. That is one form of discrimination. We should not discriminate against married women and prefer single women. Pero ang impression ko ay hindi naman dapat magkaroon ng problema yung mga female seafarers on board the ship, especially sa cruise ships. Na maayos ang ginagawa para maka-attract ng mga Filipino women seafarers. Meron po ba silang programa? Nakapag-umpisa na sila. I think there are specific programs now na nag-attract ng mga female crew members sa mga barko. Okay. Sabi po nila kapag mga babae nagtatrabaho sa barko, mga tomboy. Hindi naman po, walang ganang findings, walang ganang study. Wala namang specific study tungkol dyan. Pero po yung sweldo, katulad din po ng lalaking seaman. Walang discrimination tungkol sa sweldo. Kasi for as long as you are holding the same position or the same level on board ship, there's no reason why na hindi ka bibigyan ng the same salary sa barko. Kapag po ba sinabing women seafarers, saan po sila mas maraming nagtatrabaho? Doon lang po ba sa kitchen o sa engine? Sa ngayon, ang mga seafarers, yung women seafarers o kaya female seafarers, ay matatagpuan lang sa mga cruise ships. May mga deck officers or engine officers, pero ilan-ilan lang sila. No? Pero ang pinakamarami talaga, ang concentration ng mga female seafarers ay nandun sa cruise ships. Ng mga Indonesian female. Bakit yung nabanggit yung Indonesian crew na seafarer na babae? Magaling po sila. Dahil I was involved to a certain extent. Na-involve ako sa recruitment ng Thai and Indonesian seafarers. Magaling po yung Indonesian seafarer. Magagaling sila except for, one disadvantage, which is communication verbal communication. Magaling po sila in terms of yung manual, Competence-wise, magagaling naman sila. Ano pa po ang kulang sa atin kung kayo po ang tatanungin sa mga Filipino seafarers na babae? Well, more opportunities for our young college graduates to join the cruise ships. Yung awareness po, hindi naman tayo nagkukulang dyan. Yan pang isa, kailangan i-develop din natin yung awareness ng ating young graduates about employment opportunities on board ship. Ayon naman kay Miss Vivian Wong Abrazado, dating deck officer, OIC, na may mahabang taon na karanasan
sa seafaring industry at kayo isang respetadong compliance officer sa Norwegian Maritime Academy, hindi pinag-uusapan dito ang gender, kay lalaki, babae, bakla o tomboy sa anumang klase ng trabaho dahil performance ang importante. Sinabi pa ni Miss Vivian Abrasado, may mga magagaling na female engineers na ipinagmamalaki sa maritime industry sa Pilipinas. The LGBTQ is already a highlight which should be accepted by all. At this genre right now, we'll have to accept that it's not only Philippines who's taking with what should be the standard, but it is a global standard when it comes to maritime. How do we see the performance being a homosexual, heterosexual, soggy bill or any issues like that? For me, it's after all, the performance should take place and it's not because of the gender. And that should be fair enough. That as long as you have performed your task, as you have signed with your contract, and you are expected to deliver what is according to your responsibility, I don't see any issues regarding sexual issues. It's the performance that should be highlighted. And it's not the sexual orientation. We should be fair enough. Si Miss Vivian Wong Abrasado had several sea contracts from 1994 to 2014 at exposed for 15 years in quality education and training in the maritime industry. Personal na naranasan at nagtrabaho sa Barko si Miss Vivian bilang deck officer. She had boarded commercial ships on a general cargo, bulk at tanker vessel in a worldwide trade. At ngayon ay may asawa na, working as a compliance officer sa Norwegian Maritime Academy. I think our program from the Academy already have put an expectation that from the beginning how you will be trained to put your physical, mental, and emotional conditioning in carrying your responsibility, you will be carrying it out on board. Actually, right now, we already have a chief mate and second engineer who's performing very good. And that's how we'll have to see it, because from the beginning, how they get into the job is already a good setting prior they go on the job. But if you will be getting there out of the contract because you just wanted to have some income and you missed out having the right preparation, conditioning, and orientation on what you need to deliver during your contract, then everything will be missed out. Shipboard is not a normal environment because it's not like a normal movement like what we have here. Shipboard is an isolated environment. So that's totally different. If you cannot deliver it, then that's always the hardest part in every contract. You will always have a lot of trouble because you missed out putting the right conditioning on how you'll just have to deliver your contract. Sa issue pa rin ng women seafarers at gender equality, sinabi naman ni Second Officer Juan Odon na hindi okay sa kanya na makasama ng mga seamen ng mga kababaihan dahil nahirapan lamang ang mga ito, lalo na sa mga cargo vessel. Sinabi pa ni Second Officer Juan Odon na kung siya may anak na babae, hindi niya ito papayagan maging seafarer, lalo na kung maganda ang kanyang anak. Hindi ito nababagay sa barko, pero kung pangit daw, ay parang okay na rin. Pag maganda daw, ay pinagmumululan pa ng selosan at away sa barko. Sa cargo vessel, I can say na pag sa mga babae na mga seafarers, sa cargo vessels, kung meron akong kapatid o kamag-anak o pinsan na babae, i-discourage ko sila na maging seawoman sa cargo vessels. But pwede sila sa passenger o sa offshore vessels. Sa offshore vessels, medyo maigpit. Pero sa cargo vessels, since mahabang kontrata, and then medyo puro lalaki yung mga nandun, lalo na kung mag-isa or dalawa sila. Para sa akin, hindi sila napabagay doon. Pero sa offshore vessels, tsaka sa mga luxury vessels, I think they're okay. Ano po yung nakita nyo na sabi nyo, i-discourage nyo yung
kung meron kayong anak o kapatid na babae sa cargo vessel? Sa hirap ng trabaho, at the same time, imagine yung anak niyo kung meron kayong anak o kapatid na babae. Mag-umpisa siya as a cadet. And then, siyempre babae yan, lalo na especially kung maganda. Kung hindi man maganda, maganda pa rin sa paningin ng mga seafarers, lalo at malayo sa pamilya nila. Sa mga asawa, karamihan sa mga seaman, mga seafarers. So kung mayroong isang babae na mag-umpisa sa kadete siya, ang unang magkaka-interest sa kanya mga senior officers. I'm not saying lahat ng senior officers magkaka-interest, but pati yung mga puti, magtra-try sila. They will try. Hanggang sa minsan, sanhin ng kaguluhan, nagsisilosan, or minsan hindi maganda nangyayari. Sa haba ng kontrata na itinatagal, 6 months to 9 months to 10 months, tingin ko hindi sila magtatagal or makakasurvive. So that's why lahat ng mga nakasama ko sa kahit sa offshore vessels, yung mga babae na naging official, sandali lang nagtuturo na lang sila. But hindi ko yung mga babae na medyo boyish o medyo tomboy siguro, baka makasurvive sila. Pero kung very feminine, I think hindi sila nababagay para sa akin, in my opinion. Baka nakakasakit ako ng kapwa ko. Can you give us top 5 reasons why we should attract more Filipino seafarers na babae? Well, number 1, of course, salary. Okay. There are 5 reasons why women should seek employment on board ship. Okay. So one, of course, is salary. The other one is, of course, not so many employment opportunities are present here. Ashore. A lot of ship owners are now operating crew. The most logical applicants for onboard employment are the female seafarers. Ano pa po? Yan ang reason. Of course, we have a lot of graduates, HR graduates, tourism graduates. Pwede po lahat, kahit anong course na natapos ng 4 years. Yeah, any 4-year course. Magte-training lang. Including, nursing courses. Nursing, so you can work as a nurse in a vessel? Yes, but not necessarily work at a position on board ship. Natawa naman si Miss Vivian Wong Abrasado sa pahayag ni Second Officer Juan Odon na parang kung pangit at malatomboy o lalaki ang dating ng isang seafarer na babae, swak lang ito sa trabaho sa barko, kasama ng mga barako. Tanging pangit lang ang qualification for cargo vessels. Narinig mo na yun? No. It's just, again, ma'am, from the beginning, how we entered PMMA, partly I agree with you. Partly. Pagpasok sa academy, ma'am, ang unang orientation ay papangitin ka. Hindi pwede magpaganda. We get inside, and it's so very hard to take away from your civilian life. But your orientation right now, being trained inside the academy, will put from civilian to military bearing. If the orientation inside the academy needs to put you to your leadership and communication skills, that brings you to your uniform and how you will deliver your character, not as male or female, but again, how you will deliver your character in uniform and how it molded you to show the leadership and communication skills that you have to bring. So yung issue po ng ganda ay nasa loob ng ating mga katangian na hindi mo pwedeng i-mixed up because the military bearing
is not about beauty pageant, but the military discipline sets to be the orderliness, how you'll have to deliver the leadership and communication that you'll have to bring with your uniform. It's not a beauty pageant. So going on shipboard is not expected to flaunt on your femininity, but to carry out the performance you have to deliver with your duties and responsibility. Of course, having a gender of being female, how can you get away with that? Isang chief engineer din na nakausap na Marino Filipino TV at hindi rin siya pabor na makasama sa engine department ang mga kababaihan. Lalo na sa kanyang karanasan, wala daw siyang nakasamang babae. Narito ang pahayag ni Chief Engineer George Wolf. Anong napansin niyo po sa mga kababaihang nagtatrabaho sa barko? And it's alright sa mga cruise ship as long as they are in a different department. There is a certain limit, on my opinion, on my view, na hindi dapat sila pasukin yun eh. Like for instance, dito sa engine department because I'm an engineer. Well, they could have, that field, like catering or stewardess or deck side. That will be okay. But not on the engine side. May mga problema po bang dapat malaman ng mga babaeng papasok? Isa na yan doon yung strength, ang lakas ba. It's not all the time na dahil kasi we have some kind of notion that our women, we treated that fairly and hindi binibigyan ng masyadong mabigat na trabaho. Now, kung dyan, the same applies there and there is certain things na nagkakaroon ng diferensya sa pag-manage nun. And besides from that, it's a man's word, no? Okay, my views ko lang to. Now, sometimes there is attraction there and then kusunada ng isa to, kusunada to, ng isa to, and then, boom, nagkakaroon na ng, counter reaction na tatawag. And for me, it is not. On the other side lang, ibang deck lang, not on the engine side. Preferably ito. Iba talaga. So, talaga magiging equal lang babae sa lalaki pagdating sa seafaring industry. Yes. Talaga. It's a man's word yun eh. Just like women's today, they wanted, to be equal. Ever since pa yan, during the time ng Virginia Slim nga inaano pa sila noon. Now, they trying, to exist, as an equal. But there is a limit. Okay, in the field of office job, that will be alright. Narito pa ang ilang sinabi ni Miss Vivian Wong Abrasado. Performance ang importante sa trabaho sa barko kahit saan pang departamento. Sinabi ni Miss Vivian Wong Abrasado na hindi issue ang gender, babae, lalaki, bakla, tomboy. Para sa kanya, ang kalidad ng trabaho ang tinitingnan ng employer. Hindi naman daw mahirap ang trabaho dahil hindi naman mano-mano o physical hard labor. At sophisticated na ang mga kagamitan sa barko sa mga panahong ito. Masasabi ko po na sa kapanahunan ngayon ay itinabas na rin ng environment para mag-fit ang sitwasyon at trabaho na hindi lamang ibibigay sa babae o lalaki, pero ibibigay ng teknolohiya ang trabaho sa kagampanan na matatrabaho ito, hindi dahil sa kasarian, kung hindi kayang trabahuin at hindi tinutukoy kung babae, lalaki, bakla o tomboy. Ang tanong dyan ay kaya bang gampanan ang trabaho? Ang tawag po natin dyan ay performance output. So, ang performance po sa ngayon ay hina-highlight, ine-emphasize na bago ka isampa sa barko, ikaw ay may tamang kompetensya. At yung competence po na yon ay wala pong inilahad na may discrimination exclusive sa babae o sa lalaki. But when the regulation is stated very clear that the performance will be highlight on the competence, how you will be
applying responsibility. And it's not speaking on boy or girl, but responsibility that talks about performance and the output that shall deliver safety, security, and sound decision when it comes to the operations. Sa ating panayam kay Miss Vivian Wong Abrasado, sinabi niya na bago naman talaga sumakay ng barko, ay handang-handa na mga kadete dahil sa training, sa edukasyon, at matinding pagsasanay sa academy, disiplina, respeto sa sarili, at respeto sa kapwa. At marami pang iba. Kaya pwedeng makipagsabayan sa mga kalalakihan kahit anong gender. Sinabi pa ni Miss Vivian Abrazado na genetically sanay ang mga kababaihan sa sabay-sabay at iba't ibang klaseng trabaho o masasabi nating multitasking ang mga kababaihan. Let us look at this way. Genetically, men can focus on a simple task. Women, according to studies, are multitaskers. So again, we are not emphasizing on putting men or women here, but we are putting in combination in making things more better. On board is not a joke. It's always on a high-risk operations. That's why the practices on board cannot just be complacent as a normal way of life what we have here. Setting operations should start right by putting the right communication, right orientation before you will deliver, especially on a high-risk job. So, how men thinks, how women thinks, I think by combination will make better combination or better developments that will be coming for the next maybe another 20 years more. Ano ang abangan dito sa Seafarer TV? Abangan ang Marino Filipino TV, hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. The latest maritime news and views. Ating mga overseas Filipino workers at syempre sa kanilang mga pamilya at sa ating mga Filipino seafarers. Abangan niyo po ang Marino Filipino TV. Syempre kasama po yan si Dr. Glenn Mark Blasquez. Maraming po salamat. Ako po si Nina Tadura ng ACT-CIS Party List. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. Abangan ang Marino Filipino TV. Abangan ang Marinong Filipino TV hosted by Dr. Glenn Blasquez. Tanong at sagot. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. Mga paraan paano maging successful seafarer. Abangan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Mark Blasquez. Financial literacy program para sa pamilya ng mga seafarer. Abangan ang Marino Filipino TV. Abangan at suportahan ang Marino Filipino TV hosted by Dr. Glenn Blasquez. Paglalakbay, saan mang sulok ng mundo, ako magtungo, kahit saan mayroong Pilipino. Sa pagpapatuloy ng programang Marino Filipino TV, pag-uusapan naman natin ngayon ang issue ng sexual harassment sa barko. Sinabi ni Second Officer Juan Odon na nakausap natin na hindi ito maiiwasan dahil lalot ko konti ang babae sa barko at minsan ay nagagawa ito ng mga matataas na opisyal kasama ng mga female seafarers na hindi makatanggi sa kanilang mga opisyal. Meron akong nalalaman, even sinasabi ko sa cargo, mas malala doon kasi mahaba kontrata. Dito sa barko ko na sa offshore, meron akong mga nakaka-encounter minsan, hindi na lang, umiiyak na lang yung babae at bigla na lang tinadakma. Minsan may pinasok, pinagsasabihan na lang namin, nasa sabihan,
natatakot sila dahil baka mamaya hindi na sila makapagtrabaho ulit or makabalik sa barko. So, sexual harassment, mga boss nila, minsan may nabalitaan ako, which is totoo, pinasok sa kabina, hindi naman natuloy. Mayroon isa na dinadakma or ano dahil akala nagkakagusto. Pero hindi ko nila lahat. Nakakasakit nga tayo ng kapwa natin. Pero yun ay sa aking opinion bilang isang opisyal sa barko na nagtatrabaho ng 30 years, yun lang ang naipapayo ko. Sa kaso naman ni Miss Vivian Abrasado, sinabi niya kahit saang lugar ay may sexual harassment pero hindi niya ito naranasan on board dahil handa siya sa anumang sitwasyon na itinuro na sa kanila sa academy. On board, we didn't have any encounter with sexual harassment or bullying because primarily in the beginning of our training inside the academy is already been an exposure how you'll be more aware of your conduct, behavior, and how you'll set a character that you will carry with the uniform when you will be going shipboard. So it's not a first time when you mingle with men, it becomes already a part of you after a duration of more than a year inside all men in the academy. Going shipboard is then part of the continuing exposure with isolated men and a very minor number of women. So you just had the feel of continuity, but we haven't experienced any harassment because the company already had put an environmental conditioning when we go shipboard. So there were already parameters by company policies and how they'll have to talk to the captain, how we should put limits with the former all men, but now we will be introduced by having women. So the environment becomes different, and you can see that on board has that excitement also how they are taking care of us being little sisters, or should we say daughters. At that time we were very young, and the exposure on shipboard mainly focus on the practical application, how we will have to really apply regarding what we have learned during school. Para naman sa mga aspiring women seafarers, ito ang masasabi ni Miss Vivian Abrasado, dating DEC OIC at ngayon Compliance Officer ng Norwegian Maritime Academy. As long na tamang conditioning po bago tayo pipirma ng kontrata, sasampa tayo at tatapusin ng kontrata na may tamang orientation sa trabaho. Dahil kapag hindi po natin binigyan ng tamang pangunguna na anong inaasahan sa atin ng kumpanya, paano natin tatapusin ang kontrata na focus ay trabaho. Pero kapag nahaluan na hindi natin nabigyan ng focus ang oras sa trabaho at nangibabaw ang emosyon, doon na po nagkakaroon ng chaos dahil hindi po natin nabigyan ng priority o focus na kaya tayo nandun sa barko, inaasahan ng kumpanya na i-deliver natin ng maayos at sapat sa tiwala na ibinigay sa atin. Okay, maraming salamat kay Miss Vivian Abrasado, isang dating DEC OIC seawoman na may pagmamalaki ng maritime industry at ngayon ay isang mahusay na compliance officer ng Norwegian Maritime Academy. At sa tatlong gentlemen, si Professor Benifredo Sola ng PAMPCI or Philippine Association of Maritime Training Center Incorporated at kay Second Officer Juan Odon at Chief Engineer George Wolf. Marino Filipino TV would like to thank Southern Institute of Maritime Studies Incorporated or SIMS, located at the Grand Place, 1424 MH Del Pilar Street, Ermita, Manila. Call 254-8093 at 254-8225.
Maraming salamat din sa Philippine Association of Maritime Training Center Incorporated or PAMTCI, located at the 5th floor, Mark 2000 Tower, Quirino Taft Avenue, Manila. Call 522-2039 for reservation or call cell phone number 0947-5029-715. Courses offered 6.09 instructors course at 3.12 assessors course. PAMTCI, Philippine Association of Maritime Training Center Incorporated. Sa tamang landas, masalubong may bagyo, hampas ng alon at tunos, hindi tinan, tuloy-tuloy ang paglalayag. Paglalakbay, paglalakbay, saan mang sulok na. Nagpunta rin ng Marino Filipino TV sa Calao, tambayan ng mga seamen, at narito ang ilan sa kanilang mga opinyon. Kung pwede ba makipagsabayan o magtrabaho sa barko ang mga kababaihang seafarers? Apo, anong masasabi po ninyo? Kaya ba nila yung trabaho sa barko? Mga babae? Si woman? Babae, kung determinado, kaya nila yung mga determinado. Pero kung talagang mahina-ina talagang kita. May nakasama po kayo mga babae nga nagtrabaho sa... Ngayon nga sila mga puti. Puti? Mga puti. Okay, so kung may anak po kayong babae, papayagan nyo magtrabaho sa barko? Huwag na, kasi alam naman mahirap ang trabaho doon. Okay, thank you po, sir. Kayo po, wait lang. Meron po kayong nakasama mga sea woman sa trabaho niya sa barko? Sa experience ko po, David si Predio, may mga si women na po tayong officers. Kaya naman Kaya po makipagsabayan? Sa tao naman kasi kung hilig mo, kaya mo yan eh. Kahit mahirap ang trabaho, basta kaya mo. Hilig mo. Kaya nila, nakita ko. Ano pa mga trabaho yung nakita nyo na kinakaya nila? Yung mostly big officer. Big officer. Thank you, sir. Ano pa trabaho yung sa barko, sir? Nasa big din ako, big officer. Thank you, sir. Maraming salamat sa oras. Kuya, kaya ba ng mga babae na makipagsabayan sa mga seafarer? Kaya po. Nag-aaral lang po sila ng maritime. Marami rin ibang opisyal na babae na barko. Pero hindi wala ako nakasama. Kung may nakita ko na mga siguro, mga opisyal din. Okay lang. Kung kayo may anak na babae, papayagan nyo? Hindi po, ayaw po masiman. Bakit? Ayaw ko lang. Sige, salamat. Panoorin ang Marino Filipino TV, Sabado, 8 to 9 p.m. Balak nyo ba maging seafarer? Paano ba mag-apply ng trabaho sa barko? Routine daw ang trabaho dyan. Gising, kain, trabaho, tulog. Gano'n naman kasarap ang buhay seafarer? What a better way to earn thousands of dollars and travel the world for free. Sa aking paglalakbay, gabay ko ang iyong mga payo. Panoorin ang Marino Filipino TV, hosted by Dr. Glenmark Blasquez. Mga OFWs, gusto nyo bang malibang at makibalita sa mga nangyayari sa Pilipinas? Samahan si Tita Lou Medina. Sama-sama nating pag-usapan ang inyong mga karanasan abroad. Basta ikaw, OFW ang bida rito. Hello Philippines! Hello World! Dito sa Spear Cyber TV.
Okay, September 26 is World Maritime Day, and this year's theme is Empowering Women in the Maritime Community. Kaya tinawagan po natin si Miss Bernie San Pedro, presidente ng WIMAFIL o Women in the Maritime Industry o Women in Maritime Philippines. So WIMAFIL, ang opisina ay sa Maynila. Magandang gabi, Miss Bernie San Pedro. Magandang gabi, Lou, at salamat sa inyong pagtawag. Okay, ma'am. So, kasi first time ko ma-encounter ang WIMAFIL dahil hindi naman ako talaga host ng maritime show. So, sa palagay po ba ninyo, ano yung relevant role ng WIMAFIL in this year's theme na Empowering Women? At sa palagay po ba ninyo na madaling makaengganyo ng mga kababaihan na magkaroon ng career sa maritime industry? Oo. So, una-una, no, ito'y buwan ng Manamo. Itong September, it's Maritime Week also this week. So, bukas ay International Maritime Day. So, we are greeting everybody Happy Maritime Week. At yung Women in Maritime Philippines kasi ay isang grupo na binuo ng IMO. Kaya dahil supported tayo ng IMO, meron din tayong mga subchapters ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. So we have Marina, PPA, we also have Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group, at papasok na rin ang Philippine Navy at yung iba pa naming ahensya ng gobyerno like DFA na kung saan ay kanina lang may activity kami. So yung tanong natin na ano ba ang relevance ni WIMAFIL, unang-una kami po ay may suporta ng IMO. At the same time, ito po ay tinatag at ang aming vision para sa industriya ay i-promote, makatulong tayo to promote our women in maritime, and as well as also promote the sustainable goals ng United Nations, which are focused on, yung una ay on equality of women, and number 2, SDG goal ng UN ay yung marine environment protection. It's life below water. So, kami po sa WIMAFIL, ang ating tatlong banner program ay yung sinasabi nating She2C, which is promoting women who go on board and giving them support. Pero kami naniniwala din na hindi lang naman ang maritime ay pang seafaring lang. Ito yung gusto nating palawakin pa, no? Palawakin yung sakop ng maritime because as it is in the past, masyado tayong nahook lang doon sa seafaring. But maritime also encompasses ports. Yung port. Ito rin ay andyan din na logistics, andyan din ang of course yung shipping, domestic and international. Andyan din ang sa marine resources, andyan din ang coastal tourism. So napakalawak niya. So hindi lang naman issue ito o yung opportunities na pwedeng maibigay para makapasok ang mga kababaihan sa seafaring. Kasi alam natin even data would show that we only have about 1% of women who comprise those who go on board ships. So majority pa rin ay mga kalalakihan. And this is really, it's a man's world, no? Pero ang sa atin kasi importante ay mabigyan ng equal opportunities ang mga kababaihan. And this is where the WIMAFIL, Women in Maritime Philippines, gives support to those women who would like a career on board. But this is not just limited to careers on board, but these are also careers on shore. So, pwede dito on education and training, pwede rin dito sa ports administration, pwede rin dito shipbuilding and ship repair. Meron na po tayong dumadaming bilang ng mga welders na mga kababaihan, at meron din tayong mga kababaihan who are already naval architects. So, malawak na malawak, Lou, no, ang kino-cover ng careers na pwedeng pasukin dito sa maritime.
So doon sa mga miyembro nyo, meron talagang nagkaroon ng experience in seafaring industry? Yes. Oo. In fact, bahagi ng aming mga part of the sectors ng aming membership ay those who are already officers on board. Most of them, kung hindi na sila going on board, sila ay nagtuturo na sa mga schools o sa mga training centers. Meron kaming because we have also members yung tinatawag namin C2C program, no? So, we have members who belong to the maritime schools. These are cadets in the different maritime schools all over the country. So, sila yung mga future officers natin. Sila yung mga future seafarers. So, meron kami yan, whether they are still cadets in the schools or whether they have already gone on board. So, halo ito, no, yung aming mga miyembro din. Actually po, marami na ako nakausap na sumagot dito sa handa na ba mga barako na tanggapin ang mga kababaihan sa barko. Ang sabi ho nila, hindi. Yung mga 4-3 na kausap ko, kasi nagkakaroon daw po ng sexual harassment. Sabi ko naman, ang sexual harassment ay nangyayari kahit sa ang lugar. So, how should you, yung pong grupo ninyo, tackle bullying and harassment sa mga kababaihan? Nagkakaroon po ba kayo ng mga seminar? Ay, oo. Oo. Tama yun, no? Actually, this is part of the reality that we have to face. Tama ka din na ang sexual harassment ay hindi lang naman nangyayari on board ship. In fact, kaya lang mas malaki, no? Mas vulnerable ang ating mga kababaihan who go on board. That is why, on our part, we have also partnered with FAME, and this is partnering with an association who can also give support. Kasi sa amin importante din na ang mga kumpanya din na tumatanggap ng mga kababaihan ay meron ding polisiya. They should also have policies supportive of the women who go on board. Pangalawa dyan, ang hinihingi rin namin, palagi namin sinasabi sa mga partners natin, ang isang strategy dyan ay to put them always on tandem. Ang sinasabi natin ay hindi safe, no, na magpapadala ka lang ng isa. It has to be minimum of 2, no? And the education awareness ng crew, education awareness at ng policies na supportive ng management, no, para magkaroon ng isang magandang environment for a gender-sensitive environment. Importante yan. Part yan ng aming programa. So, mga miyembro din namin ay galing din sa mga shipping companies, ship owners. Miyembro din namin are also in the shipping companies, in the manning agency. So, importante na kapag, dahil ito yung aming programa sa loob, ito rin ay kanilang nakakaskate, no? At ito'y napaparating din nila sa kanilang mga kumpanya. So, kailangan din nating gawin yung gender sensitivity sa mga kalalakihan. So, yung tanong mo sa kanila na ready ba? It is true, no, that even infrastructure-wise, even the ships are also not many of the ships are also very supportive to women going on board. So, it will take some time kasi syempre ang mga barko ay dapat sensitibo din nakapag-provide, no, ng halimbawa ng palikuran o yung mga CR, mga bathrooms that are separate. Bahagi po yan, no? It's an ongoing challenge, and it's also part of what we also communicate with our partners. So, we expect na ang awareness at yung generation ng more support to gender-sensitive infrastructures at policies will have to be an ongoing campaign for us. Oo, sa bagay yan. Tama nga po, education is still the key in promoting gender Oo. equality. So, last na po, what has your personal journey been as president of WIMAFIL in terms of helping the industry? Marami po kayong mga accomplishments, mga projects na sa mga susunod na taon. Well, speaking of my personal journey, alam niyo po, ako napakalakas ng aking advocacy for a gender-sensitive environment. Siguro nagmula ito sa aking
I'm a graduate of St. Scholastica's College. Diyan pa lang sa aming eskwelahan, we embraced the principle of being a woman for others. So, dito pa lang ay nakita ko na yung aking sarili na talagang nasa linya ako ng pagbibigay ng suporta sa kababaihan. So, my personal journey, I've been with the training, PAM-PCI. I've been with family. I am still with them. And now also very active sa Women in Maritime Philippines. Dahil nakikita ko kahit sa eskwelahan namin with the Mariners Polytechnic Colleges Foundation sa Legazpi, where I also am the president right now, nakita ko na given all the support that you can provide sa mga cadets, marami silang pwedeng magawa. It's really providing them equal opportunities. It's really providing them the support that society may not be giving them before. Pero napakalaki ng opportunities that are open to them. Kaya lang, importante rin matiyak natin that safeguards are also being given to women who go on board. That's why we're also pushing for a maritime industry that does not only provide opportunities for women to go on board ships, but even for women who are getting into naval architecture, di ba? These are all other opportunities to go into ports administration, who can also get into maritime education and training, can go also into marine environment, to insurers. Napakadaming maraming mga napakalawak nga. Kaya lang kaya nga gusto ko ring banggitin na ang Women in Maritime Philippines ay kasama din doon sa initiative na ginagawa natin ay yung dadating na National Marine Summit, which is going to be the first ever in the Philippines come October 29 to 30. At dito, ang gagawin ng isang polisiya, ibibigay ang polisiya ng Pangulo. We're working this out with the Office of the President. And the goal is to be able to provide a national marine policy that will give more opportunities for not only women, but all for Filipinos, for those who really love the maritime industry. After all, Lou, ang Pilipinas po ay isang maritime and archipelagic country. Huwag nating kalilimutan yan. Kasi yan ay hindi, lahat ng development policies na ginagawa noon pa hanggang ngayon ay masyadong focused sa isang land-based development. Hindi ba? Tayo po ay longest, we're number 5, longest coastline in the world. So, kailangan wag natin kalimutan yon at kailangan i-embrace natin yan. So, maraming opportunities na pwedeng pasukin, hindi lamang ang kababaihan. So, this will help us solve the problem also, the economic problems. Kasi after all, lahat naman tayong Pilipino, kahit kami na nasa maritime schools, ang gusto natin ay ma-employ ang ating mga estudyante after education. May Facebook page po ba ang WIMA-Phil? At saan po yung opisina ninyo? Facebook. Oo, actually medyo meron kaming Facebook ng Women in Maritime Philippines. Pero meron din kami kasing website na medyo inaayos namin yung aming website also. So, kung meron mang mga gustong makipag-ugnayan sa amin, maaari naman silang i-check yung aming Facebook account. Yes, WIMA-Phil. Okay, maraming salamat, Ms. Merly San Pedro, Presidente ng WIMA-Phil. Congratulations to all members and officers of WIMA-Phil for continuously promoting gender equality and women empowerment. Naku, gusto ko yan in the maritime sector. Maraming salamat po. Bye. Okay, you're welcome. Thank you so much. Bye. Mabuhay. Okay, thank you. Okay. Okay, gusto lang namin i-share sa inyo itong isang video na nakita ng aming kasamang si Joshua Mendoza dito sa Spear Cyber TV at natuwa kami. Gusto namin i-share sa inyo, credit to the owner, kung paano ginagawa ng isang seafarer kapag siya ay nabuburyong, nalulungkot, namimiss ang pamilya, homesick. Eto, panoorin ninyo, mga kabaro. Botoy! Diyos! Alaw! School ba
Sigaw ang mga music ko, hindi pang liver mo. Sigaw kayo eh. Hey, that's pretty good. Oh, gano'y. Okay, that's about it. Maraming salamat sa pangalan ng ating kasamang si Doc Glenn Mark Blasquez. Ito pa rin si Tita Lumidina. At bago tayo magtapos, see you at SeaCon 2019 sa SMX, sa MOA, sa Pasay City. Maraming salamat din sa mga nakapanayam natin, si Miss Vivian Abrasado, si Second Officer Juan Odon, at Chief Engineer George Wolf at Professor Winifredo Sola ng PAM-PCI. Maraming salamat din sa Southern Institute of Maritime Studies Incorporated. Thank you so much, Doc Glenn Mark Blasquez, at sa PAM-PCI, Philippine Association of Maritime Training Centers Incorporated. Have a nice weekend, everyone. Bye! Kahit saan mayroong Maraming salamat sa mga manonood, mga kabaro. Ito nga pala si Dr. Glenn Mark Blasquez, ang inyong lingkod. Hanggang sa muli, Marino Filipino TV. Sa aking paglalakbay, dala ko ang lakas ng loob. Iba'y ng damdamin, kaakibat ay panalangin.